Bunta niya mga kajoy boy. Tumbato na kaya ito rin itong baka. Ito na itong baka kaya itong itugway ganina mo sayo. Init mo kung panahon. Init ang panahon niya. Maluitas itong baka. Nato na itong ibutang sa hawan-hawan ko. Di kaya siya ka kuan. Di kaya siya ka palandong ba. Mam itong una itong baka. Baka kay inti asanan. Ay lola gabas. Ay gabas. Gabas sa kanang punuan sa kuan limosito. Ya siguro na bughaon. Niyagtas ng baka mga bibig atong ibalhin. Blackout ang tupaingon bagtas ta. Ato sa kuskuanan bakahan mo ibalhin. Na ito may garoto agyo. Layo mo ito itong lakaunon. Ito baktas dire. Agyo ito. Agyo ito riskuan may kaingin. Rel! Baktas dire. Igor masad ko natong ibalhin atong baka. Palandungan lang nato ba. Lisod sa mabuhat sa init. Tuon na to ato ibalhin. Layo para ba to? Kuyog akong iro Wait kuyog na ko katos baka. Natagyan ko kanay banwa. Ito ka nagsagbot kay nagka tubo ng mga kahoy, mga sagbot nagkapanahon na. Sige naman ang uwan sa mo agad. Way si mana nga dili na mo uwan. Pero nako kong iro hanap ko na. Wait Ani mo ko magagian diri gud. Ito dito sa balay di sa nako tugwayan baka para magkatubo-tubo sa sagbot. Dagko ang sagbot ba. Nang anak ko diri gikwas kamanggahan gitugway sa kamanggahan. Ito naman good. Ito na. Naharapan may makahon na itong mainit-init sa jikisanan. Luwit na itong hayop in taon. May na itong mapalandungan ba. Okay ito itong dol-dool sa na tubig. Paimno na itong tubig niya. Layo mangod. Layo magdapat ang tubig bugat. Para lang makainom siya. Ang ato lang ibalhin. Grabe init Init kasanan. Patuyan sa ng init ma. Ligitik sang init. Medyo nas payag niya. Ako nang kaila. Ada nagpuyo ba? Adol-doon na lang ta. Pinatambabot sa itong baka. Wala gamay.
Sayom ko na ito guay diha mga alas 6, mag alas 6 pa. Mga alas 5 kapin. Ito guay na ako diha, alas 5 kapin. Mas kamanggahan. Itong baka naglubog sunahan. Ay, naglubog sunahan. Awa iti gukod kanding. Itong baka buwad na si init lagi. May ato nang ibalhin. Nakasib-sib ino, nakakaon ako ni. Daghan naman din yung sagbot tabi-tagot. Ito sa ning hubaran na ron baka. Itong baka mga kajiboy. Ito na rin ibalhin mga kajiboy. Ito ning hubaron. Hubaron tayong pisi. Ibalhin ito ni sunahan. Na makalandong siya ba. Baka. Iya mga kajiboy. Magkupat po ka ng pisi sa baka ko dyan. Ako nang ibalhin.